Hello ma'am, isay sino nga ni kaga maning ano je. Sai tao ako yung mafam je. Atang big pa man mo laga. Wala pa sai jadi ako ay asawat ke pa sama lai do hona ke ma'am. Sawe je ma'am hanak ki khara big re do na. Kaga sai to kyo. Ma'am kaga sai tao si ma'am. Yung phajana yung si phajana nungai na ta si phajana enjoy ta minai sai. Ma'am ako yung pa sai si kya ta si ke to kya. Yung bi sai na ta yung pa sai ta ni Kanano matasay siya. Kanano na si ma'am, yan ko. O sige ha, mag-isang dito na kayo gito kayo ng bra. Apa mo lupaya already? Leta tama yaroy. Ito na patanda na ka na kayo ko. Matanggi, isa-isa. Nilagay di mo rin. Auto ko. Jiri Bang District Tigi, Ilaw Alexa Delegado Jigi, Amala Joint Secretary, Harley Lysram, Dikendo su Delegado Jigi, M. Shyam Sundar, General Secretary, Impal Police. Kasi talaga tao sa akin. Huwag ka lang e-phone, sumpahin mo dyan. Ay, sa'yo yung gihana. Pasalaga di, buhay na nanggat ka na. Lagi hawa niya niya eh. Ay na maming pandipasin gusto de que tao jage adu ba mandala iba koi mu moi na makka so de que tao jare ay thaga na tao banate ko no please ga ko na de que tao ra Ay, sa'yo yung gihana.
lang balay ite, adi na. Mayam po na sa mila, mayam, ba isa sa laki. Yari ko. Isa. Mayam na lang ko daw, chat le, adi po. Isa, lagi. May ito mo na, tari ka lang. Minasa ko, mayam. Ay, garo, bisa yung sakit. Sinarjay doon lang, dito na sa akin.
luxury lady na ikaw. Masakit ka na orang daw mangge. Sa sapi pambro, sa sakpa pambro. Wala ba yung mga daw mali? May iba singsik. Kaya mo wala bang pamba. Siyempre natin yung kukulang. Sige parang tani. Ang malapot siya eh. Matanggi sa sakpise, kumucho ganda ay ako matang hazarake. Hari mo ako sa harong matanda sa sakpise kanano sa dungkap daw mali. Oy hoy, kanano daw mangge? Kokacho ni yamna yang talented oy ba singer matangni. Kabira Sumhab Nation Ministry. Mayam po na enjoy tong ministry sa isulod na pag-up pinamuhin kami na sa ilubo. Sa kakapiraga sa mga sa kabasi. Lalo na kayo tawag na mag-organizer sa aking musik piragi. At yung mag-go kami na ba kung sinjagi. Info College Students Union D Social and Cultural Secretary Ranajit and Sindersi. At yung mag-go kami na ba Mandarin Shinrin I guess you say isai hanji galiya बनाने को थोड़ा सच्चर में वही सकते हैं यार हाँ कल से इसमें दी आई ये नगर बनाने में इसका जवाब और हर कार्य बाई से जो सच्चर है इनका isai se dedicate ang jado se ising chawba MSF Assistant Cultural Affairs Secretary diba Akas Vice Namda se dedicate ang jado aduga Sundar Kumar General Secretary MSF aduga igwa Rana Sundar se dedicate ang jado kalong ang jado Sige lang yun.
mỗi tàu nó đã rồi mình sẽ kê mỗi tàu nó sẽ kê đầu bữa nay là mình sẽ kê à đó Aigi alis paisa wang kim dikenda dari jane.
hausia. Actually, Matagi sa sapi, pagkakas kayo mga mo na. Recipe strategy at chamukuro ang pagkakanjado. Logi na si Manipur University Students Union Mushugi na elected Oraba President nung pungan ba sa Pirasi ang recipe strategy at chamukuro logi na bagitama. Kudo sa binabagitama Kaushin Jage MSF yung Vice President Olbrega Rosen Tekchum ang sa Pirasi. Jerry, malagkot na yung binabamiyang na kalimbo ang mabatan kamsari kasi Manipur Students Federation MSF Kulturelak sa mga formation din ng Manipur na blood donation kay Mamasu Pangtok Haribab blood donation kay blood donate